Sige, kahit
Showdown na yan! Showdown na yan! Dapat ka nila! Dapat ka dito! Yan, sige, showdown na yan! Hataw na yan! Hataw! Alright, sige. Kumuha na tayo ng ating unang winner ngayong araw na ito. Okay. Okay, ang una. At ang teacher ay si Sugar Cruz. Teacher Sugar Cruz. Alright, congratulations po. Natuwa ulit tayo ng makalawang winner. Ang susunod naman na mananalo ay si Kyle Arvin Estrada. Kiddie, Ra-iah. Congratulations. Itinataas po namin sa inyo ang bawat bata, magulang, bisita at mga child development workers na narito. Naingatan po kami hanggang makauwi. Dalangin po namin na gabayin niyo po ang bawat isa sa aming young production, simula sa mga manpower, mga production staff, marketing team at mga performers. Lalo na po ang aming producer kung si Mr. Len. Para magagawa po ng tama ang bawat trabaho na nakatalaga po sa amin. Para makapagpili kami ng saya at enjoyment sa lahat. At po ng ito ay ang sa akin na lang. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen.
sa ng aming palasyo. Alam niyo mga kids, madami kami imbitahan at bisita ngayong araw na to. Sino-sino dito ang gusto makakita ng Disney Prince and Disney Princess? Ako,